Yo, good morning mga kapotpot. Alam niyo ba kung nasan tayo? Nandito tayo sa Tarlac Capitol. At nandito tayo para sa Pinay in Action Caravan ni Senator Pia Cayetano. Makikigulo lang tayo sa ride na to. Kasama natin sa ride ito si Batman. Naka full battle gear yan. Hindi yan magsasalita ngayon kasi si Batman eh. Kanina pa tayo nandito, madaling araw pa lang nag-assemble na yung mga siklista rito para sa PIA Caravan or Pinay in Action Caravan. Ito palang first na Pinay in Action Caravan na gagawin. Grabe, ang ganda na pagkaka-organize ng event na to. At ayan, nag-assemble na dun yung mga siklista. Kaninang umaga pa lang, ang dami na siklista rito nagpa-register. Tapos may pagkain, may libreng jersey. Tapos may mga snacks. Meron lang briefing doon sa stage. Pero andun na lahat ng mga siklista. Yung paumanin dahil di siya nakarating dahil ayun, kita nyo yung mga yung pink na jersey na yan, tsaka yung puti, tsaka yung suot ko, sponsored yan ni Ma'am Pia Cayetano. So maraming salamat. Ingat po tayo sa daan. Ride safe. Focus lang po tayo sa daan and make sure may mga helmet po tayong lahat. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat. Hey! Sa gitna to have our official photo taken. And don't forget to get your photos to ito, kay Batman. Facebook page, Pia Election. Sticker, boss! Sticker! Ito pong kulay black. Sige. Hello. Ayan. On our Street Pia Election Pia Caravan, our official Facebook page where you will be able to get. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. At magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Masarap sa una, lalo't pag tumatagal. Di mararamdaman ang pagod kahit hingal. Magagandang mga tanawin ang naghihintay sa atin. Huwag ka nang babagal-bagal pa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. At magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. At magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Naiwan pa ako. Nalaglag kasi yung bolt ng GoPro ko, binalikan ko.
tayo stop. Bakit di bale, mabagal lang naman, hindi naman karera to eh. Abutan natin yan. Gagi, buti may napagtanungan ako ron, no? May liko-liko na pala. Kung di ako dumiretso ron kanina. Ay, gagi. Ang bibilis naman ng mga nagsasali doon. Kanina pa ako, padyak na padyak ah. Hindi ko yung nakabutan, medyo binibilisan ko na nga eh. Hindi ko pa makakita yung buntot. Yung dami na yun, bilis naman nila. Ilang beses na rin ako nagtanong kung dumiretso pa o lumiko. Basta na maraming bike ka na to. Thank you. Thank you. Buti lang may napagtanungan ulit ako. Looban pa naman to. Papasok pala rito, hindi ako dumiretso sa kabila. Hindi na ako nakasabay. Buti lang may mga marshal sa mga likuan. Meron ako napapagtanungan. Para mga 30 seconds lang yung kanina nung dinampot ko nalaglag sa akin. Sabagay may mga traffic pa. Pagkatapos may mga stoplight. Pero kahit nang bilis. Tapos eto lusong pa. Matagal. Mabilis sila dito malamang. Hype na yan. Bike caravan. Ginawa ko solo ride ah. Ayun, may nakita na ulit ako isang siklista na naka Pia Caravan jersey. Kampante na ako. Kanina kala ko naliligaw na ako eh. Looban kasi to. Saan boss dito? Kaliwa? Kaliwa? MacArthur Highway na ba to? Ito na, dito tayo mukha dito mas mahirap paghanap-hanap ah. So ako saan na kaya? Sana may marshal pa rito. Boss, yung caravan diretso? Thank you. Yun, dito tayo nangyayari sa mga stoplight. Yung caravan walang stoplight yun eh. May marshal yun eh. Ayun na naman, stoplight na naman. Meron sana sa gilid, kaya lang naharangan din tayo. Yun lang, di ko alam kung papasok ba ron o diretso. Tanong ulit tayo. Boss, tumano yung maraming bisikleta? Thank you. Salamat. Hirap. Hindi ko pa naman nakita yung mapa.
mga bike ba diretso pa? Diretso pa. Diretso. Thank you. Putek. Yung napagtanungan ko rito, hindi hindi na raw nakita yung ano, caravan. Balik na lang ako sa ano. Balik. Hindi ko pa naman alam kung nakailang kilometers na. Wala akong dala speedometer. Balik na lang ako dun sa Kapitolyo. Yun, nag-Google Maps na lang ako. Mabalik sa Kapitolyo. Hindi ko na alam kung sa ruta eh. Kanina pa ako naghahabol. Hindi ko nakita yung dulo. Kaliwa daw tayo dun. Uy, kila ano to kila Aira to Ano, mapasok dyan. Naging solo ride yung ano bike caravan Pasok tayo rito. Balik ng Kapitolyo. Bali, at least mamaya makukuha na natin sila ulit. Yung simula, yung pinakauna sa pagbalik. Nadali ako sa mga stoplight kanina, saka sa mga patanong-tanong kung saan ang liko. Kaya hindi ko inabutan yung dulo. Meron akong ibang mga nalampasan, kaya lang iba mga huminto, nagpahinga. Si Ian Ho gumagawa ng sariling programa Nagagalit sa Senator Pia niyan. May sarili kang bike caravan, mag-isa ka lang. Ayun, may mga nakita ako siklista ron Ayun. Ba't ang bibilis ng mga yun? Karera ba to? Oo nga, ito na nga yun. Hala, kargahan. Ba't nagsisikargahan yung mga yan? Ayun Ayun na. May mga kumakarga pala. Ang bibilis. Ayun Oh, hala. Sarap mag-bike. Try mo na mag-bike. Kaya pala bibilis ng Ayun Kaya naman pala mga ganado.
Ang bibilis pala na ito mga to. Ang dami rin, no? Ang dami pa nasa likod. Ito yung, syempre yung mga nasa unahan, yung mga kanina nakita ko sa unahan ng kalsada na ano, ang bibilis. Si Batman wala eh. Ay, may ano, may nagtitimon sa harap. Yan tayo. Ha? Tagal ko sa likod. Sumortcut na nga ako eh. Ay ko, putang tagalin sa Pagdating dyan kay Lyra, Oh, nagmapa na ako, buti lumikot na ako. ako yun na. Dami oh. Shout out kay Ma'am Nicole, mamaya na ako papasok. Pati mo ba? Depress na, depress! Shout out! Left hand, cycling class, turn back! No, ba't kanina nung pa-ride out pa lang parang konti nung mga participants. Pero nung pagbalik ang dami oh. Saka mo kami pakain pa rito yata. Ang lupit ng Pinay in Action Caravan. May pa-ride, may pa-jersey, may pa-almusal. Gov, any message na lang po sa almost 500 Tarlakeños na masaya, nakisaya po dito sa Pia Caravan? Maraming salamat sa kanila and thank you for waking up so early at sumali dito sa fun run, fun bike ni Senator Pia Cayetano. She couldn't be here today because of the budget hearings, but she texted me last night that she sends her warmest regards and love to the Tarlakeños. Gov, may chance ba na magkaroon ulit ng second or part 2 itong caravan na to or bike caravan? O siyempre, kasi isa sa pinakamalaking community natin, ang bikers community. And I was asking a lot of the bikers kung gusto pa nila ng itong mga aktibidades. So, marami, all of them said yes. So, we will do. Sinabi ko na dun sa sports coordinator natin to make an event starting January leading to the Kanlahi, no? Kasi masarap mag-bike dito sa Tarlac. Ang kabilang kasi si Batman. Monica, come! Batman! Sige sila. Ano? Ah, Sabi ko kanina nawawala ka. Eh, lumabas na yung araw. Ready po. 1, 2, 3.
A naman. Para masaya tayo lahat. Ay, may pa yung join us. Hard sign again. Sige po. A naman, A. Hindi ko pa dumating. Ano yung pakiramdam nyo? Ano yung naging experience nyo dito sa bike caravan? Dito ba lahat? For me po, it was fun. Video po. Okay sir, camera rolling and... So yun, tumapo. Okay sir, camera rolling and 5, 4, 3, 2, 1. So yun, ito nga po yung ang lingkod. Uy, si Batman at nagsasabing suportahan natin ang advokasya ng nag-iisang Pinay in Action, Senator Pia Cayetano. Kaya kayo dyan sa mga taga Iloilo, abangan nyo ang second leg ng bike caravan ni Senator Pia Cayetano, ang nag-iisang Pinay in Action. Ayun na, babalik na si Batman sa Batcave. At dyan natapos ang vlog natin. Ang bike caravan na ginawa kong solo ride. Grabe, successful. Ang ganda pati pa na magkaka-organize ng Pinay in Action crew sa ride na to. Sana magtuloy-tuloy nationwide.